babalik po tayo sa ating DJT outfit na vlog. Hello sa inyo. Pasensya na ngayon lang ako ulit nakagawa ng video. Pero ito na, sisimulan na ho natin. At ang ituturo ko ngayon ay ang bagong hairstyle po ni DJ. Ayan, mga bangs. Ayan. At kung napapansin nyo ay suot ko yung bands na sinuot niya nang nakaraan sa City Mall. Yung nag-pictorial sila for City Mall. So ayun. And then suot ko yung Gucci. Ayan, Gucci. Ayan yung Gucci. So ayan. Tuturo ko kung paano ang buhok, kung paano ko siya pinagupitan, kung paano ang sasabihin niya sa barbero. So start na. So guys, nagbabalik tayo. Ang pinagupit ko lang ay eto. Kasi naka-brush up ako nung nakaraan. So nag-brush up ako nung nakaraan, pero ngayon nag-bangs na ako kasi nag-bangs na si DJ. So eto, ang ginupit ko lang, pinagupitan ko ito lang dito, paggilid. Sabihin nyo lang is layered. Sabihin nyo layer lang po, sir, ganyan. Alam na nila yun. Layer dito. Tapos pinabawasan ko dito, kung makikita ito lang pinabawasan ko. And then yung bangs is hanggang dito lang, halos hanggang dyan lang. Tapos yung patilya is hanggang dito. Yan. At then pag dito, V-cut ang sasabihin nyo, V-cut, para at least meron kayong idea kasi naka-V-cut si DJ. Naka-V-cut siya. So dito, kapagupit nyo step by step, bangs hanggang dito lang ang bago niyang hairstyle 2019. And then dito, kapagupit nyo dito, kung gusto nyo para madalian kayo, huwag na lang kayo mag-brush up kasi yung hairstyle ko ngayon, gusto ko kasi dalawa, brush up tas bangs, kasi minsan hindi ko gusto yung bangs, mainit. So ayan, at least dalawang style yung pwedeng gawin, yung brush up niya dati and then yung ngayon. Tapos ito yung gagawin nyo kung gusto nyo na nakabangs na lang, ganito na lang, papagupit nyo na lang dito. Ako lang kasi naggupit nito, pero yung girlfriend ko, sinasabihan ko rin minsan na siya na lang maggupit para tipid, syempre. Ito, ginugupit ko lang dito, napagupitan ko lang dyan dito. Sabihin nyo lang sa barbero layered, para at least. Tapos yung bangs nyo, baba ko lang guys. Ganito ang pag-ayos. Lahat ilalagay nyo dito, lahat to gaganon nyo, ihawi nyo dito. And then dito naman sa kabila. Tapos ito, gaganon nyo ito. Tapos ilalagay nyo na sa gilid. Tapos ayan na, okay na. So papakita na naman sa inyo yung mga pwedeng bagay sa bangs na salamin. So ito sila. So ayan guys, yan ay ang wooden eye to eye. And then ito ang isa na nabili ko sa bench pero kinapi, hindi ko alam kung kinapi, pero parehas na parehas siya ng Gentle Monster C1. And then parehas din siya ng Ray-Ban na Meteor na bago. And then ito ang Meteor Ray-Ban na sinusuot ko lang, pero nabili ko siya sa City Blue. At ipapakita ko sa inyo yung mga picture para at least may idea kayo kung ano yung mga gandang mas trip nyo sa tatlo na outfit na at babagay. Ang mga bagay sa bangs is mga ganito, denim jacket yung bagay. And then bagay pa dyan yung mga plain t-shirt, ganyan, mga naka-coat tulad ng sunod niya kagabi, naka-all black siya. Tapos yun, naka-converse. So, papakita ko sa inyo yung mga picture. Ito.
jacket na to, binigyan. Walang ginaya ko at ginawa ko. Papakita ko na lang sa inyo next time. Ha? Sana subscribe, share, like, ganun. Para dumami tayo. Maraming salamat.